Wala na officially ang OKX sa App Store and sa Play Store dito sa Pilipinas, kaya probably nahihirapan kang i-access ang inyong mga OKX account sa inyong mga Android and iOS device. Hi, ako nga pala si John, and yes, ituturo ko sa inyo, meron tayong 3 paraan para ma-access nyo ang inyong mga OKX account. First method natin is through their website. Now, I know some of the internet service providers dito sa Philippines, binlock na rin yung pag-access sa kanilang website. But I'm using Globe right now and naka-access ko po yung ating OKX account. Let's say I go to markets, I go to trade, let's say mag-spot tayo dito. Ayan. So, yes, accessible pa rin naman siya dito sa aking end. But on your end, let's say gusto nyo siyang i-access, meron po tayong pwedeng gawin para ma-bypass natin, if ever, no, kung kaya natin i-bypass, yung pagbablock nila dito sa website ng OKX. So sa inyong mga Windows PC, pinutin nyo po sa keyboard yung Windows and R ng sabay. Tapos itype po natin dito ncpa.cpl, then click on OK. So mag-open po itong ating network connections. In my case, since ang gamit ko na internet or ang gamit ko na way on accessing the internet is through Ethernet cable, I'm gonna be choosing the Ethernet. So i-right click po natin dito, then click on Properties. So dito, wala tayong ibang gagawin. Hahanapin lang po natin yung Internet Protocol version 4. Ayan. Then click on Properties. So by default, ito po yung makikita po natin dito. Now, what we want to do is to click on use the following DNS server addresses. So, dito sa aking notepad, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga common DNS choices. Meron tayong Cloudflare, Google, Quad9. So, yan, pwede nyong ilagay ito. So, sa preferred, halimbawa, Cloudflare ang gagamitin natin. Ilagay lang po natin itong 11111. And then, yung alternate naman niya, dito sa ibaba, yan. Then, click on OK. So, kapag ginawa natin to, this doesn't guarantee na gagana kagad. However, merong posibilidad na baka mabypass natin yung pag-block ng website ng OKX sa inyong mga ISPs. Second method is through OKX desktop app. So right now, dito sa website nila, they offer macOS and Windows version of the OKX app. So pina-check naman natin to kay ChatGPT and sabi naman niya okay naman. And just confirm lang, no, yung website URL natin is okx.com. Wala na pong iba. Kapag ka iba yung URL ng pagda-downloadan ninyo, don't download it. Just make sure na nagda-download kayo officially sa official website ng OKX. So dito pipiliin lang po natin yung operating system po natin. In my case, I'm using Windows. So just have to click on Windows. Once done downloading, ganito po yung itsura ng OKX setup file. Now meron po tayong pwedeng gawin para ma-double check or ma-verify if this is truly from OKX. So right click lang po natin yung file, then click on Properties. Under dito sa Digital Signatures, makikita po natin dapat ang name of signer dito is yung OKX Global Holding. Ayan yung pinaka-company name nila. And nagawa ito, I guess, yes, recently lang to. So, March 30, 2026. Ayan. So, kahit paano panatag tayo na legit yung ating na-download na app. And officially, galing din naman siya doon sa official website. So, what we want to do is to install this one. Ayan. Click on Next. Install. Okay. Wait lang natin na matapos. Then, click on Finish. So this will run the OKX platform, no? So yan. Click na natin yung allow. Actually, ang itsura niya is parang browser lang din. I guess bypass lang natin talaga yung ilan sa mga steps. So if ayaw nyong daanan yung kaninang first method natin, I guess pwede nyong gawin itong second method. Now for the third and the last is through Bluestacks, which is an Android emulator. Yes, pwede po natin gamitin ang Bluestacks to access OKX through the Android version of the app. So gagawin na natin, download lang po natin ang Bluestacks. And regarding naman sa pag-setup ng Bluestacks, pwede nyo pong panoorin yung dedicated video natin kung paano i-install at i-set up ang Bluestacks para sa inyong mga desktop. Now here dito sa inyong Bluestacks, no, punta lang kayo sa Play Store. So by default, makita nyo dapat yung OKX app. Now, in some instances, if hindi magpakita ang OKX app, don't worry. Ito ang pwede natin gawin. Now, on your Bluestacks pa rin, i-open naman natin yung Google Chrome. Okay, so punta kayo sa Google, hanapin natin dito yung official website ng OKX. So, ito yung official website, www.okx.com. Now, over here, kapag pinindot nyo yung download app, QR code ang ipapakita sa inyo. So, scroll down tayo sa may bandang footer. Makikita nyo under sa more about OKX yung OKX app. Pindutin po natin ito. Now here meron tayong download app and download desktop. Kamukha siya nung kaninang pinakita natin. Pindutin nyo itong download app and choose Android.
So ito, makikita nyo downloading file. Check natin details. So go download that APK yung magiging itsura ng app. Again, kapag hindi lumabas sa inyong mga Play Store, itong gagawin niyo. Open natin ito once downloaded. So detect siya as unknown for the first, pero yan, lalabas na OKX. Pilitin natin yung install. Alright. Wait lang natin na matapos yung installation process. Alright. App installed. Open na natin. OKX logo right there. And from here, pwede nyo na pong i-log in ang inyong mga OKX account. Lagay nyo lang yung credentials using your phone or your email ninyo. Or you can use Google and Telegram naman kung doon nakalagay or yun yung mismong account ninyo sa OKX. And that's it. Those are the 3 methods on how you can get access sa inyong mga OKX account despite ng bannings ng OKX app sa App Store and sa Play Store. Which is why ang hirap talaga ma-access ng ating mga OKX accounts. But nevertheless, I hope makatulong itong video natin, and please do share this one para sa mga tropa ninyong nagki-crypto na merong assets, merong mga crypto deposits or mga holdings dyan sa OKX accounts nila. You can watch this video. Malay ninyo makatulong kayo since yung iba medyo nahihirapan talagang i-access, especially if na-delete nila or hindi nila alam kung paano i-download right now, considering na maraming devices talaga ang affected with this recent bannings. And yun lang. If meron kayong mga questions or requests, please do leave it down in the comment section below. And if nagustuhan yung video, hit the thumbs up, and huwag nyong kakalimutan na mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na kagaya nito na in-upload natin dito sa ating YouTube channel. And yun lang. Kita-kits sa mga next videos natin.